Nasa Shanghai siya kami. Galing kaming Ximending. Kumain kami sa KFC. Memorial Hall siya. Isa siya sa mga pinakasikat na tourist spot sa Taiwan, Taipei. So, ayan. So, first day namin today. Actually, kanina, pumunta na kami Ximending pero kumain lang kami. Pero, babalik Last ulit na kami tayo doon dito. kasi ang daming pwedeng mabili. So, abangan nyo yun. Kung ano mga mabibili namin doon. Pupunta kami ngayong YLU. So, nandito kami sa YLU? Shifen pala. Shifen, nandito kami ngayon sa Ximending Station. So, ang ginagamit lang namin is yung Taipei Fun Pass from Klook. So, 3 days siya. Unlimited transportation na siya. MRT tsaka bus. Vlogger yun sa Ayan na yun. mamaya pangalip. Hindi, BR7 yun. Punta kami sa Shifen. Tapos, ayun, sa Shifen waterfall tsaka yung lantern. Tapos, after that, YLU. G-Park. So, nag-bus lang kami. Nandito na kami sa Shifen Waterfall. The waterfall? Outside, right? Outside, right? Yeah. Ah, okay. Outside there. We're here. Ayan yung falls. Ganda. May ulan. Ito yun, oh. Ano yung saging? Kakaiba yung saging dito. Uy, ang laki naman itong project na to. For sharing. For sharing daw. Bili ka na ba? Favorite mo yan? Mamaya, isa lang dito tayo. Isa. Uy, ang laki naman daw. Janming. Parang ngayon yung dinala ko. Doon isda. Meron din dito parang Mahal. restaurant. So, ang cute ng baso. Kaso sobrang mahal.
Pwede kayong kumain dito. May mga desserts sila, like ice cream. Tapos pwede rin kayong bumili ng souvenir. 100 NT. Anong gusto mo? Mamaya na lang. Pagpaalis na tayo. Ito yung mga ice cream. Ay! Bili tayo nito. Ang cute. Yung mga lantern, no? Yun na. Diba? Ang cute. 80 NTD. Ito, buy 5, get 1, no? Buy 5, get 1. 6. Punta na kami sa Pen Old. Street. Magbabas kami. Pagod na ako. Pagod na ako. Bumili na kami ng mga lanterns. Tapos susulatan namin sila ng mga wishes. Mga wishes. Papalipad din pala. Si Kuya daw ang Coco Martin ng Taiwan. Ayan, sige. Hi ka Ako, naman. Martin. Hi! Hi! Oh, hi! Dito na kami sa YLUJ Park. Dito nag-taxi kami from Shifen. 1,000 NTD yun. Then mga almost 1 hour yung biyahe. Yay! Andito na kami sa Miramar Entertainment Park. Sasakay kami dyan. So, andito na kami sa Miramar. Titingnan muna namin kung saan kami pipila mamaya para makasakay kami sa Ferris wheel. So, dito rin yung cinemas nila.
So, dito nyo i-claim yung free voucher nyo ng Ferris wheel. Tingnan mo, 150 NTD per head. Kasama na ito dito. Kasama na siya 3,000 per dito. head. Tipid na, diba? Yay! Tapos na kami sumakay! Ang ganda! Pero, Ha? wala. Ang saya! Sobrang taas. Grabe. Nagka-phobia. Nagka-phobia kaming lahat. Ang taas talaga. Pauwi na kami! Ayoko na umuwi! Ayoko na!